maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, marhainal daw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatik po at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka. Ngayong araw ng linggo, ang Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid o ang ating School on the Air on Smart Rice Agriculture dito po sa probinsya ng Albay, the land of the world's most perfect corn. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute, ATI, PhilRice, APAW at ng mga lokal na pamahalaan ng 15 munisipyo at 3 siyudad dito po sa probinsya ng Albay. Ito po ang iyong likod, si Kuya Mike. Okay, so tayo po ay napapakinggan sa impilan ng mga radyo dito sa Albay. Sa unang distrito, DWKN 1 Radio 91.3 News FM. Tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 12 hanggang alauna ng hapon. At sa pangalawang distrito naman, ang DCGB 729 kHz tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. At sa pangatlong distrito naman ay DWBC Radyo ng Libon 95.7 Fresh FM tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. Opo, isang oras tayo magsasama-sama sa araw ng Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan at sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka o ang ating tinatawag na Smart Rice Agriculture. Gandang buhay po sa ating 2,000 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa lalawigan ng Albay. Magandang araw, bayan ng Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamalig, Daraga, Manito, Rapo-Rapo, Pulanggi, Libon, Huas, Ginubatan, Piodoran, Covillar, at ang mga syudad ng Tabaco, Legazpi at Ligao. Ngayon pa lang kami po ay taus-puso nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol #Sarbay Channel at FB page ng ATI Bicol at syempre sa mga FB page din po ng ating mga partner radio stations dito sa probinsya ng Albay. So, yan po, kahapon ay pinag-usapan natin yung supply check system. At ngayong araw po, araw ng linggo, ay pagpapatuloy pa rin po natin ang talakayan sa palay check system. Sabi ko nga po, mahaba-haba ang palay check system. Bali siyam. Okay? Na ano po yan, palay check. Kaya sama-sama natin pakinggan, umpisahan po natin at panoorin upang matuto sa Smart Rice Agriculture. Naku! Ano bang nangyari dito sa palayan ni Bayaw Metoy at Ating Susan? Ang daming butil na nangingitim at walang laman. Ayun! Rice bag pala ang salarin. Ano bang ginagawa mo dyan? May kasama ka ba at tila nagsasalita ka? Malamang inatake yan kasi ganito ang naging usapan ni Aling Susan at Mang Mitoy. Susan! Susan! Ano ba? Halika! Diba? Tingnan mo yung binhi natin, Pwede na siguro to. Sabi kasi doon sa chismisan sa may tindahan, matibay daw sa sakit. Pati sa peste. Ba?
Alam mo, Pwede na yan, asawa kong Mitoy. Tsaka, mauna ka na rin magtanim sa mga katabi nating bukid, ah. Kasi, pag nauna, mas bida. Di ba? Correct ka dyan. Ang ganda. Okay lang ba? Alisin mo. Dadalawin ko lang yung bukid natin pagka malapit na yung anihan. Alam mo na, bahala na si Batman sa bukid natin. No? Aba! May nakikita na akong rice bag sa palay natin. Mga 2 pirasa siguro. Bumili na tayo agad-agad ng pamatay kulisap. Tama! Ang galing mo talaga mag-imagine, Bebeng. Akalain mo, kasama pa talaga ako. Siyempre naman, Cardo. Pero, paano na yan? Paano na nga ba? Q-Check 7. Hindi bumaba ang ani sanhi ng mga pinsalang dulot ng peste. Problema mo ba ang kuhol, daga, ibon? O baka naman ang problema mo ay mga pesteng kulisap tulad ng stem borer, rice black bug, plant hopper, o rice bug? Sa dami ng nasabi ko, baka naman ang problema ng palayan mo ay mga sakit sa palayan tulad ng rice blast, bacterial blight, sheath blight, o tungro. Kung problema mo ang mga yan, worry no more mga kamagsasaka, we got you! Ituturo namin kung paano maiiwasan ang mga sakit sa ulo na yan. Ang pinakamabisang solusyon laban sa mga peste ay ang pag-iwas. Parang sa totoong buhay lang yan. Iwas tukso. Kaya, hanggat maaari, huwag nating hayaang salakayin ng mga peste ang ating palayan. O plan iwas peste agad. At kung may makikita tayong mangilang-ilang peste sa ating palayan, huwag tayo agad gagamit ng kemikal na pestisidyo. Ano-ano po ba ang paraan para maiwasan ang peste sa palayan? Gumamit ng maresistensyang variety. Halimbawang mahina sa tungro, ang variety na talamak sa inyong lugar ay huwag nang subukan pang itanim ito. Paano naman malaman kung matibay o mahina sa sakit ang variety ng palay? Madali lang yan, Cardo. Para malaman ang katangian ng variety, i-text ang RC variety at isend sa PhilRice Text Center. 0917-111-7423. Nandito na kami, Kailangan din magpalit ng variety itatanim tuwing ikalawa hanggang ika-4 na taniman. Tama! Ugaliing sabayan ng pagtatanim. Kailangan ding ipahinga ang lupa o panatilihing walang tanim na palay upang mapigilan ang pagdami ng mga peste. Tama, kapag sabayan ng pagtatanim ng palay ay maiiwasan ang tuloy-tuloy na pagdami at pagkalat ng mga pesteng kulisap at sakit ng palay. Kapag isang buwang pagpapahinga naman ng lupa ay nagsisilbing hadlang sa inog ng buhay ng mga pesteng kulisap at sinisira nito ang pinamamahayan ng sakit. And I thank you! Bukod sa paggamit ng matibay na variety at pagsasagawa ng sabayang pagtatanim, matapos ipahinga ang lupa sa loob ng 1 buwan, mainam rin na dalaw-dalawin at obserbahan ang palayan. Ito ay upang matukoy natin ang mga potensyal na atake sa ating palayan. Dapat din ay pangalagaan natin ang mga kaibigang organismo sa palayan. Ang mga likas na kalaban ng peste tulad ng gagamba, malalaki at maliliit na putakti, kinid fly, pagong-pagongan, tutubing karayom, kuliglig, tutubi, at tigrang salagubang ang siyang maaaring kumalaban sa mga pesteng kulisap na yan. Kaya, huwag agad pestisidyo ang solusyon kapag may nakitang peste sa palayan dahil maaaring mamatay ang kaibigang organismo kapag bara-bara ang paggamit ng pestisidyo. Sa palagiang paggamit ng kemikal na pestisidyo, maaaring humina ang epekto ng lason sa mga peste. Tsaka, hindi rin totoong maiiwasan ng peste sa palayan kung a-advance bomba ng pestisidyo. At hindi rin totoo na lilipat sa iyong palayan ang peste sa kabilang palayan na nagbobomba. Kaya huwag mangamba, mga kamagsasaka. Maling solusyon ang bara-barang pag-spray para mapuksa
o maiwasan ng peste. Kailangan ang pag-spray ay bilang panghuling option na lamang at nasubukan na lahat ang mga natural na pamamaraan. Check na check, Cardo! Key check 7. Hindi bumaba ang ani sanhi ng mga pinsalang dulot ng peste. Gumamit ng maresistensyang variety laban sa mga peste sa inyong lugar. Ugaliing magtanim ng sabayan. Pangalagaan ang mga kaibigang kulisap at regular na magsagawa ng pagbisita sa ating palayan. Kapag ating naisagawa ang mga ito, di gaanong malaki ang mawawala sa ani. Walang gaanong salanta at nabawasan ang paggamit ng pestisidyo. Kaya naman, tiyak na maganda ang kalidad ng butil. kaunti ang kabawasan sa ani. Nabawasan ang gastos sa pagtatanim at hindi gaano nakapipinsala sa kapaligiran at kalusugan. Key check 7. Hindi bumaba ang ani sanhi ng mga pinsalang dulot ng peste. Kailan mo ba ako sasagutin, Bebeng? Ang tagal ko na nanliligaw sa'yo. Tingnan mo, panahon na naman ang ani yan. Hanggang hindi mo ba ako sinasagot? Pangako ko sa'yo, hindi ka magsisisi. Nakikita ko naman na nagpupursige ka na magkabalikan tayo. Sige na nga, sasagutin na kita sa anihan. Kapag nakaisang daang sako si Itay, o higit pa, sasagutin na kita. Tingnan mo na pala kung kailan aanihin ang palay. Tagaigib na nga ng tubig. Tutulong pang mag-ani. Ano ba yan? May sinasabi ka, Carlo? Wala. Sabi ko, para ka na si Aking Susan. Ang lakas na makautos. At, bale, sige at pupunta ko na si Daddy the Boy sa bukid. Sige, Okay? ingat. Kasi mo, tawagan mo. Inani ang palay sa tamang panahon. Pwede na kayang anihin ito. Daddy the Boy! Kailan po kayo magpapaan eh? Eh bakit ka ba daddy ng daddy? Eh hindi naman kita anak. Tinitignan ko nga kung pwede na itong anihin sa makalawa. Relax lang kayo dyan. Ako pong bahala. Sisiguraduhin ko sa inyo na nasa tamang araw ang pag-ani ninyo. Dapat mataas ang ani nito para sagutin ako ni Bebeng ko. May sinasabi ka yata? Hindi po. Ang sabi ko po, May binubulong ka wala po. Ang sabi ko po, i-check ko na po yung palay nyo ngayon. Ikaw ang bahala. Kung okay lang sa inyo. Pwede pero wag lang puro yabang. Sige po. At pupunta na po ako. Dad. Mahalagang malaman ang tamang panahon ng pag-aani. Kapag masyadong maaga ang pag-aani ng palay, ang butil ay maaaring hindi pa hinog. Marami rin sa butil ang wala pang laman o pipis. Mababa rin ang porsyento ng bigas o milling recovery. Malaki ang mawawala sa potensyal na ani. Maaaring -1 sako agad na bawas ani kada 100 na potensyal na ani. Kapag nahuli naman sa pag-aani, marami ang maaaring malugas. Maraming posibleng mawala dahil sa pagkadurog ng butil sa panahon ng pagigiling. Malaking tapon sa potensyal na ani. Ibig sabihin, maaaring mabawasan ng mahigit 3 sako kada 100 sakong aanihin. Daddy the Boy! Karamihan po sa mga butil ng palay ay hinog na. Kung mano-mano po yung gagawin yung pag-ani, okay na po yung 85 to 90% ng pagkahinog. Pero kung combine harvester naman po, kailangan po 90 to 95% ang pagkahinog ng palay. Ang husay mo sa pagpapalaya ka doon, mukhang napapabilib mo ako no? At malapit na kitang matanggap bilang manugang. Thank you po. Salamat po. Mabuti na lang at ikaw ay umatid ng patraining ng PhilRice. Nga dapat tandaan sa panahon ng pag-aani. Kung ang lupa ay buhaghag, huwag nang magpatubig sa palayan 1 linggo bago ang inasahang ani. 2 linggo naman kung lagkitin ang lupa. Sa ganitong paraan, masisigurong pantay ang pagkagulang o pagkahinog ng mga butil, maiiwasan ang pagkabasa ng mga butil sa panahon ng pag-aani, at mas maayos ang pamamahala sa bukirin.
Mag-ani kung 85 to 90% ang pagkahinog ng butil sa mano-manong pag-aani. Kung gagamit ng combine harvester, kailangang nasa 90 to 95% ang pagkahinog ng mga butil. Gumamit ng moisture meter kung mayroon. Sa panahon ng tag-araw, maaari nang anihin ang butil na may 18 to 21% moisture content, 21 to 25% moisture content kung tag-ulan. Tandaan, siguraduhin na tuyo na ang hamog at hindi basang-basa ang palay kapag mag-aani na. Pagkatapos mag-ani, giikin agad ang palay nang hindi lalampas sa 1 araw kapag tag-ulan at 2 araw naman kung tag-araw. Hanggat maaari, iwasang giikin ang basang palay gamit ang mechanical thresher upang maiwasan ang pagkalugi dahil sa nahahalo at natatapong butil na sumasama sa dayaming pinagiikan. Sundin ang rekomendadong bilis ng paggiik o threshing speed upang maiwasan ang pagkasira ng mga butil. Puti naman at magandang ani ko ngayon. Dahil boy! Nakailan po ba kayo ng inani? Naka 110 sako ako. Saya ko. Ako din po, ang saya ko! Tandaan, kung ang lupa ay buhaghag, huwag na magpatubig sa palayan 1 linggo bago anihin ang palay at 2 linggo naman kung lagkitin ang lupa. Mag-ani sa tamang panahon at tamang moisture content. Giikin ang palay na hindi lalagpas sa 1 araw kapag tag-ulan at 2 araw kapag tag-araw. Kapag ginapas at giniik ang palay sa tamang panahon, Tiyak na! Maiiwasan ang tapon sa potensyal na ani, mababawasan ang pagkalugas ng mga hindi pa hinog na butil, mababawasan ang pag-ani ng pipis o walang laman na butil, maiiwasan ang pangingitim at durog na butil, Kaya naman, mataas ang kalidad ng butil. Mataas ang kita! at hindi gaanong nakapipinsala sa kapaligiran at kalusugan. Inani ang palay sa tamang panahon. Nagmamagaling si Magiting. Na-check daw na tumataginting ang kanyang kikitain ngayon sa palay. Jackpot daw siya dahil mula sa pagpili ng binhi hanggang paggapas at pag-iik ay sinubaybayan niya ang lahat ng dapat gawin. Pagmamayabang pa niya na doble alaga ang kanyang ginawa at buong puso ang pagsunod niya sa mga payo ng eksperto. Pero anong nangyari? Bakit nang bigasin na ang palay ay nangutim ito at kakaunti pa ang naging bigas? Sagana sa binlid at daraki ka nga. Ano kaya ang naging problem ni nagmamagaling na si Magiting? Oh, hindi! Anong nangyari? Bakit nangutim ang bigas ko? Tapos ang konti pa ang naging bigas. Durog pa! What happened? Nagtaka ka pang Magiting kung bakit nangutim ang bigas mo? Oo nga, naalagaan mo ang pagpili ng binhi hanggang paggapas at paggiik. Pero ang tanong, napatuyo mo ba ng maayos ang palay? Nilinis mo bang mabuti? Naimbak mo ba ng maayos? Let me think. Let me think. Babalikan ko ang nakaraan. Oh no! Hindi! Masyado na pala akong nagsaya pagkatapos maggapas at maggiik. Naiwan ko palang matagal-tagal na basa ang palay ko. Dapat pala'y pinatuyo ko na agad matapos maggiik. Tapos nung matuyo ba ang palay mo, malinis na sako ba ang ginamit mo? Hay! Sa akin kasi, basta sako, pwede na. Hindi lang yan, Cassandra. Inimbak ko lang kung saan ang mga palay ko. May mga pesting insekto at daga pa yata dun. Mali ako. Mintis na, sablay pa, Cassandra. Kaya pala hindi naging makintab o makinang. Durog at kakaunti ang naging bigas ko. Bagkusay sagana sa binlid at darak si pobreng Magiting. Sayang! Baboy at manok ang mas makikinabang. Lesson 10. Pagsisinop ng ani. Key check 9. Pinatuyo, nilinis at inimbak ng maayos ang palay. Kahit pala naging matalino ka sa pagpili ng bining itatanim, inalagaan mo ng mabuti ang palay
at nakapag-ani ka sa tamang panahon pero hindi naman maayos ang pagtuyo, paglinis at pag-imbak ng palay, ay baliwala rin ang pinaghirapan ng magsasaka. Totoong nasa huli ang pagsisisi. Paghantong din sa pangungutim, pagkadurog at kaunting bigas ang bagsak natin. Kaya naman, ating talakayin kung paano mapananatili ang magandang kalidad ng inaning butil sa tamang proseso ng pagtuyo, paglinis at pag-iimbak. Makakasama natin ngayon si Dr. Ricardo F. Orge, Harvest and Post-Production Expert mula sa PhilRice. Ayan, natapos na po tayong mag-ani ng ating palay. Punta naman po tayo sa pagpoproseso ng pagpapatuyo ng ating ani. Sir Dom, ano po ba ang tamang gawain sa pagpapatuyo ng palay kung ibibilad sa araw o kaya ay gagamitan ng makinarya? Una-una Mang Fred, maging ipatuyo man natin sa araw o di makinarya, ang dapat nating intindihin na dapat mapatuyo ito sa loob ng 12 to 24 hours mula noong ito'y naani, at dapat uniform yung drying. So yun yung basic requirement. So hanggat maaari din, gagamit tayo ng dimakinarya kasi mahirap nang umasa ngayon sa init ng araw. So kung gagamit tayo ng dimakinarya na pampatuyo, mayroon tayong sundin na rekomendadong temperatura sa init ng hangin, at ito'y dapat nasa within 50 to 70 degrees Celsius lang sa loob ng 5 to 8 hours. Depende yan sa initial moisture content. Yung temperaturang ito ay pang-commercial na palay. Kung binhi, mas mababa, dapat hindi siya lalampas ng 43 degrees Celsius kasi mamamatay na yung buto, hindi na siya tutubo. So kung mag-dry tayo ng, lalo na't uso ay madalas ngayon nababagyo ang ating palay, nababasa, kung dripping wet, yung unang 1-2 oras ay huwag muna nating gamitan ng mainit na hangin. So paandarin lang yung dryer, gamit lang yung ambient air, at hanggang sa mapatuyo natin ng 18% moisture content o skin dry. So yung kasunod noon, yan na yung pwede na tayong gagamit ng mainit na hangin doon sa rekomendadong temperature. Doon naman sa bandang dulo, pagdating ng 15% moisture content, ibaba na natin yung temperatura ng mga 40 to 45 degrees Celsius. Ulitin ko po, itong temperatura na ito ay para sa mga pang-commercial na palay. So tigil natin ang palay, pagtuyo na, syempre yung safe for storage nasa mga 12 to 14% moisture content na po yun. Sa mga sitwasyon naman na talagang hindi natin maiwasang patuyo sa init ng araw at walang mechanical dryer, siguraduhin lang nating haluin every 30 minutes para magkaroon ng uniform drying. At dapat handa tayo kasi ang ulan ngayon bigla na lang bubuhos. Maiwasan nating mabasa itong pinapatuyo nating palay. Yun, nabanggit na po natin yung mga proseso at mga rekomendasyon sa paggamit ng dimakinang pagpapatuyo at sa pagbibilad sa araw. So paano naman po natin malalaman kung tuyo na po ang palay at magkaiba po ba ang rekomendadong moisture content kung siya po ba ay pambigas o pambinhi? Nabanggit mo yung moisture content. Ito yung importanteng basihan para malaman natin kung kailan itigil yung pagpapatuyo natin ng palay. So, merong nabibiling moisture tester, may instrument dito para mas siguradong accurate yung pagkuha natin ng moisture content. So, depende yan sa kung commercial na palay, kasi may kaakibat na pagbaba ng bigat pag ibaba pa natin moisture content. Okay na yung 14% moisture content, maibenta niya kaagad. Pero kung sakaling tansyan niya ay hindi niya maibenta, lalo na't ito ay pangbinhi, pwede niyang ibaba hanggang 12% moisture content. Para kung magtagal man ito ng konti ay may siguro niya na sa panahon na bibilhin ito, nasa magandang kalidad pa rin, at kung pangbinhi man ito, tutubo pa rin yung binhi ng at least 85% germination. Okay po,
Nalaman na po natin ang mga paraan at tamang moisture content ng ating palay. Ano naman po ang mapapayo natin sa ating magsasaka sa tamang paglilinis po ng kanilang inaning palay? Okay. So pag natuyo na, siyempre kailangan nating linisin ito kasi may marami pang impurities na tinatawag. So hanggat maaari, malinis din ito sa loob ng 3 araw kasi may laman pa itong mga putol na dayami, maaaring basa na siyang magsisira doon sa kalidad ng natuyo na sana na palay. At kung gagamit ng dimakina na panlinis o tinatawag na grain cleaner, isa sa mga pinaka-importanting tingnan dito yung pag-regulate ng bilis ng ikot ng blower nito para ma-minimize natin yung losses, yung mga lumilipad na mga butil na pwede pa sana yon. So, at saka ang isang ding tatandaan natin ay kung yung palay natin ay gagamitin na pangbinhi, dapat malinis yung grain cleaner. Tingnan mabuti, baka may mga naiwan na mga butil ng palay na nanggaling sa ibang variety, yung unang pinaggamitan nito, na siyang hahalo doon sa palay ng ibang variety na gagamitin na binhi. Baka yan ang dahilan para hindi ito pa maipasa sa standards. Okay po. So napakahalaga pa rin po pala na malinis yung ating aning palay bago nating iimbak. So ano-ano naman po ang maipapayo natin para sa tamang pag-iimbak po ng ating ani? Una-una, tingnan natin yung paglagyan natin, pag-iimbakan natin ng ating mga palay. Dapat wala siyang leak, dapat waterproof, walang tubig ulan na papasok na siyang mababasa uli yung palay natin na iniimbak. Maganda rin tingnan yung daloy ng hangin, may good aeration, at dapat din ay free from mga pests kagaya ng daga, ibon at mga insekto. Tingnan din natin ay wala dapat ibang halo kasi baka may mga maihalong agricultural chemicals, fertilizers, semento doon sa lugar na kung saan doon tayo mag-imbak. At isa pa, bisitahin madalas yung in-store nating palay at i-check kung may pest infestation ba, may daga ba na kumakain, may mga signs ng physical damage, may signs na ito ay nababasa kasi yan yung cause ng pagbaba ng kalidad ng ating palay. Manatiling malinis yung pinag-imbakan natin at iwasan yung may makapasok na mga daga o ano pa mang mga peste. Isa pa siguro kung sakaling kung maluwag lang yung paglagyan, tingnan din yung pagkalagay na madali siyang i-retrieve o yung pag-ikarga later on sa truck or may darating na bagong batch, madaling galawin yung mga sako ng palay. At ingatan na may magkahalo-halo na mga sako ng palay na nanggaling sa iba-ibang varieties. Yun siguro ang isang kailangang maalala ng ating mga magsasaka. Iyon po, napakarami po pala na kailangan pa nating gawin para mapanatili po natin yung kalidad ng ating ani. Sa kabuuan po, ano po ba yung mga kabutihang dulot na ang palay ay tama ang pagkakatuyo at malinis at tama rin po yung kanyang pag-iimbak? So pag tama yung pagkakatuyo, tama yung paglinis at tama yung pag-imbak nito, tsak maganda yung kalidad ng palay na ating ma-produce, mababa yung post-harvest losses at mamintina na maganda, mataas yung viability o yung dami ng butil na tutubo, lalo na gagamitin ito sa nabinhi. At sumatotal niyan, ang outcome niyan ay mataas na kita na magsasaka at maisiguro na maganda ang supply, mataas ang supply ng quality na rice sa ating bansa. Ayun po, napakainam po pala na masunod natin yung mga gawain natin sa pag-iimbak ng ating palay.
So baka po may mga pahabol pa tayo na mensahe lalo po sa ating mga tagapakinig at mga magsasaka po dito sa ating bansa. Napakahalaga po ng pagsisinop ng ani. Mapatuyo natin ng maayos, malinis at iniimbak natin ng maayos ang ating palay. Lalo na ngayon na may yung tinatawag nating climate change. Nandyan yung malalakas na bagyo, nandyan yung tuloy-tuloy na ulan, nandyan ang La Nina. Kaya huwag nating kalimutan na dapat mula nung pagkaani, mapatuyo natin ang palay sa loob ng 12 to 24 hours mula nung pagkaani. At dapat uniform yung pagpatuyo. At maibaba yung moisture content ng 12 to 14% para safe ito na iimbak. At siguraduhin kung gagamitin ito sa palay, hindi din bababa sa 85% yung germination rate. Sa pagtutuyo ng palay, pwede pong ibilad sa araw o kaya ay gumamit ng makinaryang pantuyo tulad ng flatbed dryer. Tiyakin lang natin na hindi sobra o kulang sa tuyo. Kung hindi maiiwasang magbilad sa araw, siguraduhin nahahalo ng sapat at tama ang mga butil. Mas mainam din kung may sapin na lona o trapal para hindi nakalapat sa simento ang butil, lalo na kung ito ay pambinhi. Sa paglilinis naman ng palay na pambinhi, tiyaking ganap na ang pagkatuyo ng mga butil bago linisin. Maaaring gumamit ng blower o seed cleaner upang mahiwalay ang mga butil na walang laman, magaan, buto ng damo at anumang dumi. Siguraduhin mo rin na bago at malinis ang sakong paglalagyan ng nalinis na mga butil pambinhi. Kung iimbakin naman, isalansan ang binhi sa malinis na bodega o imbakan. Dinadaluyan ang hangin at walang mga pesting insekto at daga. Kailangan mo rin ng paleta na pagpapatungan ng mga nakasakong binhi. Palay Tanong. Ano ang tamang moisture content sa pag-iimbak ng binhi? Sagot, 12 to 14% MC. Palay Kaalaman. Kung may rice weevil o bugbok ang bigasan mo, lagyan mo ng laurel o bay leaves para lisanin nila ang iyong bigasan. Tamang-tamang sikat ng araw. Tiyak na mabilis na matutuyo ang palay ko. Aling Susan, kailangang may net o lona sa ibabaw ng simento kapag nagbibilad ng palay. Nasa TV lang tong si Donald the Newscaster ah. Kapag may halong dumi ang binhi, maaaring bumaba ang kalidad at dami ng bigas na magigiling at maaaring maging balaki dito sa pag-iimbak ng mga tuyong butil. Kailangan rin na malinis ang bilaran upang masiguro na walang maihalong bato at iba pang butil mula sa ibang variety. Ipinapayo rin na haluin kada 30 minuto ang mga nakabilad na palay. Keycheck 9. Pinatuyo, nilinis, at inimbak ng maayos ang palay. Ang wastong pagpapatuyo ay nagpapahaba ng buhay ng butil habang ito ay nasa imbakan, nagpapababa sa dami ng mga nasasayang na butil, pumipigil sa pagbaba ng kalidad ng mga butil, nagpapataas sa dami ng magiging bigas. Samantala, ang hindi wastong pagpapatuyo ay maaaring magresulta sa mataas na bilang ng mga may lamat na butil na maaaring maging dahilan ng hindi pagtubo. Ang pagpapatuyo ng matagal sa mataas na temperatura ay nag-aalis ng bango o aroma na mga mababangong variety ng palay. Dagdag pa dyan, ang mataas na temperatura kasama ang mga basang butil ng palay ay maaaring maging sanhi ng paninilaw at hindi natural na pagkalaon ng butil.
Tandaan, huwag patagalin basa ang palay. Patuyuin agad ang palay na pangbinhi pagkatapos maani. Huwag palampasin ng 1 araw nang hindi ito pinatuyo upang hindi ito masira. Ipinapayo rin na hanggang 1:00 lamang ng tanghali ang pagbibilad ng binhi nang hindi masobrahan ang pagkabilad nito, lalo na kung tirik na tirik ang araw. Huwag apurahin ang pagpapatuyo ng binhi. Ipinapayo ang 12 to 14% na moisture content upang mapanatili ang kalidad habang hindi pa napupunla. Bukod sa pagpapatuyo sa araw, pwede ring gumamit ng makinang pantuyo. Natapos ng patuyuin. Ano naman ang payo ng mga eksperto sa paglilinis ng binhi? Alam na namin yan! Aba, may lab team pa pala dito? Pagkatuyo, pwedeng gumamit ng blower o seed cleaner nang mahiwalay ang mga butil na walang laman, magaan, buto ng damo o anumang dumi. At syempre, kailangan ilagay sa malinis na sako ang bagong linis na binhi. Pagkatapos patuyuin at linisin, kailangan tama rin ang pag-iimbak. Tama! Isalansan ang binhi sa ibabaw ng paleta sa loob na malinis na bodega o imbakan na dadaluyan ng hangin, walang pesing insekto at daga at hindi nababaha. Tandaan, huwag pagsamahin sa iisang lugar ang mga nalinis at napatuyong binhi kasama ng pataba o mga kemikal. I-fill din ang sako ng binhi kung nag-iinit. Buhatin ang sako. Tignan kahit 1 beses kada linggo kung may sumalakay na peste o kaya naman nagmantsa dulot ng tubig o halumigmig. Huwag ding masyadong mataas ang pag-imbak ng binhi o bigas. Sapat na ang 6 hanggang 7 sakong taas. At syempre, panatilihin ang 1 metrong espasyo kada stacks mula sa dingding at bubong. Sa tamang pagtuyo, paglinis at pag-imbak ng binhi, Mapapanatili ang mataas na kalidad ng butil. At mas tatagal ang buhay o shelf life ng binhi sa imbakan. At syempre, maiiwasan ang aksaya. Sa tamang pagtuyo, paglinis at pag-imbak ng binhi, Mas mataas ang kita at nasisiguro ang supply ng dekalidad na binhi o butil. Keycheck 9. Pinatuyo, nilinis at inimbak ng maayos ang palay. Anong nangyari sa asawa ni Ima na si Gibo? Bigla na lang siyang nahilo habang nag-i-spray ng lason sa palayan. Hindi naman daw siya lasing, hindi rin gutom. Nag-aalala naman si Pidol. Duda niya ay hindi na epektibo ang paborito niyang lason na kanyang ibinobomba laban sa mga peste. Ano kaya ang sanhi ng kanilang pagkabalisa? Tunghaya ng malaman. Anong nangyari sa forever kong si Gibo? Nahihilo, nagsusuka, sinisikmura at nanlalabo ang kanyang paningin. Nag-i-spray lang naman siya ng lason sa bukid kanina. O Gibo, napano ka? Kaliwat kanan kung ako'y magbomba ng pamatay peste pero walang nangyayari. Parang nasanay na ang mga peste. Manhid na at wala nang epekto ang lason sa mga lintak na ito. Ima, maaaring unti-unting nalalaso ng asawa mong si Gibo sanhi ng pestisidyo. Baka kasi wala siyang damit pananggalang nung nag-spray siya. O kaya, mali ang kanyang paraan ng pagbomba ng pestisidyo. Mali? May tama pa bang paraan ng pagbomba? Ang alam namin ay basta na lang ini-spray yon. Ikaw naman, Pidol, kailangan ay pinag-iiba-iba mo rin ang pestisidyong ginagamit. Hindi pwedeng paulit-ulit din. Ay, akala ko kailangang loyal sa pestisidyo eh. Mali pala ako. Lesson 11. Ligtas at mabisang paggamit ng pestisidyo. Maiiwasan ang paggamit ng pestisidyo sa palayan at KSP na nga kapit sa pestisidyo, mainam na malaman ang ligtas at mabisang pagbomba nito
nang masigurong malabanan ng peste sa palayan habang protektado pa rin ang sarili at kapaligiran. Laging ibaon sa isip ang pestisidyo'y lason, hindi gamot. Makakasama natin ngayon si Edwin C. Martin, crop protection expert mula sa PhilRice. Sir Edwin, karaniwan kasi sa magsasaka ay bumibili na kaagad ng lason kapag nakakita na sila ng peste sa kanilang palayan. Ang tanong po ay, kailan po ba dapat gumamit ng pestisidyo ang mga magsasaka? Maganda po ang inyong katanungan, Mang Fred. At sa lahat po ng mga tagapakinig, magandang araw po. Una po, ang pestisidyo ay ginagamit lamang kung ang lahat ng mga kultural na pamamaraan ay nagamit na at hindi na naging epektibo para sa mga peste at kung ang mga ito ay patuloy pa rin na dumarami sa ating palayan. Kaya upang mapigilan ang mga mapinsalang epekto ng mga peste sa palayan, ay dapat gumamit na ng pestisidyo. Subalit, ating pong tandaan na ang paggamit ng pestisidyo ay dapat pinakahuling option lamang para masugpo ang mga peste sa ating palayan. Yun, nabanggit nyo po yung epektibo. Ano-ano po ba ang dapat sundin ng masigurong epektibo ang paggamit ng mga pestisidyo? Upang masiguro po ang epektibo at ligtas ang mga gamit natin na pestisidyo, gumamit lamang po ng mga pestisidyong rehistrado ng Fertilizer and Pesticide Authority o FPA mula po sa mga lisensyadong tindahan. Huwag nating tangkilikin ang mga smuggled, mga peke at illegal na mga pestisidyo kahit na mga ito ay mas mura at ang iba ay may magandang botelya, bag at etiketa. Ang mga ito hindi dumaan sa pagsusuri ng FPA kahit maaaring hindi ito mabisa para sa ating pananim at delikado pa sa ating kalusugan. Ang paggamit ng chemical na pestisidyo ay dapat gawin sa tamang pamamaraan at oras o panahon. Ang uri ng gagamiting chemical na pestisidyo ay kinakailangang naangkop sa klase ng pesteng paggagamitan nito. Halimbawa, para sa pesteng insekto, gumamit ng insecticide. Sa amag, fungicide. At sa mga damo, herbicides. Sundin po natin ang rekomendasyon sa etiketa ng pestisidyo at siguraduhin tama ang timpla ng chemical at dalas ng pagbobomba. Ayun, so sabi nga po nila, ang pestisidyo ay hindi gamot. Kasi ang sabi po ng mga magsasaka, gamot. Ano po ba ang masamang epekto ng maling paggamit ng pestisidyo? Ang maling paggamit po ng pestisidyo ay nakakapinsala sa tao, hindi lamang sa pagkain nito, kundi pati na rin sa paglanghap nito, o di kaya kapag ang malaking bilang nito ay tumugos sa ating balat. Maaari din itong makasama sa iba pang organismo tulad ng ibon, isda at mga kaibigang kulisap. Ang maling paggamit ng pestisidyo ay nakakaapekto din po sa ating tubig, lupa at ibang papang parte ng ating kalikasan o kapaligiran. Ayun, so nalaman po natin na hindi pala basta-basta ang paggamit ng pestisidyo. Sir Edwin, tama po ba na ang mga peste ay nasasanay din sa iisang klase ng lason? At hindi na ito iniinda? Paano po yun nangyayari? Tama po iyon. Ang mga peste po ay nakakabuo ng resistensya laban sa pestisidyo kung ito ay paulit-ulit na ginagamit laban sa kanila. Ang iba po ay mamamatay kasama ang mga kaibigang kulisap at ang iba naman ay mabubuhay at ang mga magiging anak nila ay magmamana ng katangian na iyon. Kaya po dapat ay limitahan lang natin ang paggamit ng pestisidyo at dapat po mag-iiba-iba din tayo ng pestisidyo na gagamitin sa kada pagbobomba natin. Ganon po pala. So ano-ano naman po ang mga paraan ng pag-iingat sa paggamit ng pestisidyo o lason bago, habang at pagkatapos ng pagbobomba? Bago po magbomba, dapat basahin, intindihin at sundin ang mga nakasulat sa label. Sundin ang mga rekomendasyong dosis ng pestisidyo. Pangalawa, suriin po natin kung may depekto ang sprayer. Huwag bubugahan ang baradong nozzle. Kung ito po ay may sira, ayusin bago gamitin. Kapag naman po maghahalo ng pestisidyo bago magbomba, gawin ito ng malayo sa mga bata at alagang hayop. Gamitin lang po ang mga instrumentong nakatalaga sa pagsusukat at pagtitimbang sa produkto tulad ng pesticide measuring scoop. Huwag gumamit ng mga lumang food container at kutsara. Gumamit din po ng mga angkop na kasuotang pangangalaga o ito po tinatawag na PPE. Habang nagbobomba naman po, mag-ingat sa pag-i-spray para sa pansariling kaligtasan. Iwasan ang kontaminasyon sa balat at damit. Huwag po mag-spray kapag malakas ang hangin at mag-spray sa direksyong hihipa ng hangin ang pestisidyo palayo sa iyo.
mag-spray sa malamig na bahagi ng paghapon, o itigil din po ang aplikasyon kung barado ang mga nozzle o may tagas ang kagamitan. At ang pinaka-importante po, huwag kumain, uminom o manigarilyo habang nag-i-spray. At huwag po nga hawakan ang mukha gamit ang kontaminadong kamay. Pagkatapos naman po magbomba, ugaliin po nating linisin at hugasang mabuti ang sprayer at lahat ng mga kasangkapang ginamit. Labhan at hugasang mabuti ang lahat ng kasuotan. Ito ay ibukod sa iba pang baro at labada. Linisin din po ang sarili matapos magbomba. At laging takpan ang mga pestisidyo sa lugar na maaring may ikandado at di maabot ng mga bata o alagang hayop. Ayun, yan po yung mga karaniwan na pinagwawalang bahala ng aming nakikitang magsasaka. So paano naman po natin mailalarawan kung paano po yung mga sintomas ng pagkalason na sa mga pestisidyo? Ang mga sintomas po ng pagkalason sa pestisidyo ay maaaring banayad, bahagyang matindi o malubha ayon sa pestisidyo at sa dami ng nasipsip ng ating katawan. Ang sumusunod po ay palatandaan at sintomas ng pagkalason ng pestisidyo tulad po ng pananakit ng ulo, labis na pamamawis, kapaguran, pagduduwal o pagsusuka, pananakit ng sikmura, pagkirot ng mga kalamnan. Ang mga malubhang sintomas naman po ay maaaring pagkawalan ng malay, pangumbulsyon. Kapag ang biktima ay nakaranas na po ng mga ganitong sintomas, panatilihin po natin siyang kalmado at dalhin po natin agad sa pinakamalapit na ospital. Ayun, so delikado po pala na malanghap ng mga magsasaka yung lason. So nabanggit nyo po kanina yung PPE. Ano po ba yung mga tamang pananamit kung gagamit ng pestisidyo sa palayan? Ang tamang pananamit po kung gagamit ng pestisidyo sa palayan ay ang pagsusuot ng 1 piraso o 2 pirasong overalls na mas mainam kung gawa sa bulak. Maaaring ihalili ang kamisetang may mahabang manggas at pantalon. Siguraduhin po natin kasya ito at ang lahat ng zipper at botones ay maayos. Ang sobrerong gagamitin po ay dapat gawa sa material na sapat ang bigat para maiwasan ang mga pestisidyo na makaabot sa follicles ng ating buhok. Tiyaking tama ang sukat nito at natatakpan ang noo. Ang mga bota po ay dapat matibay hanggang gitna ng binti at magsuot ng pantalon sa ibabaw ng mga bota upang hindi makapasok sa loob ng bota ang anumang tatagas na pestisidyo. Ang guwantes po ay dapat isuot sa ibabaw ng manggas ng kamiseta. Ayan, napaka-importante po pala na malaman po natin yung pamamaraan at rekomendasyon sa tamang paggamit ng pestisidyo. Sir Edwin, baka may mga mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig, lalo na po sa mga magsasaka po natin. Ang masasabi ko lang po sa ating po mga tagapakinig ay ang mga pestisidyong chemical po ay praktikal na solusyon sa pagpuksa ng mga peste na sakit at ng mga tanim. Pero dapat po nating tandaan na ang paggamit ng pestisidyo ay ang pinakahuling opsyon lamang. Ang labis at diwas ng paggamit ng mga ito ay nakakapinsala sa kalusugan ng tao at pati na rin sa kalikasan. Kung kailangan na talagang gumamit ng pestisidyo, siguraduhin po nating basahin ang mga paalala na nakasulat sa likod ng lalagyan o etiketa ng lason. Mainam na tama ang pagkakatimpla nang masigurong hindi masobrahan ang palay at hindi rin malabnaw o matabang. Maigi rin pong magpalit-palit ng mga lason na gagamitin nang hindi masanay at magkaresistensya ang mga peste. Mag-obserba po ng tamang personal na pangangalaga sa kalusugan at ugaliin ang tamang pag-aalaga at maintenance ng spraying equipment. Manigura po tayo sa sarili sa paggamit ng angkop na PPE o yung po tinatawag na personal protective equipment. Kung kailangan na talagang gumamit ng pestisidyo, siguraduhin basahin ang mga paalala na nakasulat sa likod ng lalagyan o etiketa ng lason. Mainam na tama ang pagkakatimpla nang masigurong hindi masobrahan ng palay at hindi rin naman malabnaw o matabang. Tandaan, ang paggamit ng pestisidyo ay pinakahuling opsyon lamang. Bantayan at pangalagaan ng mga kaibigang kulisap upang sila ang maging kaagapay sa pag-aalaga sa palay. Maigi ring pagpapalit-palitin ang mga lason na gagamitin nang hindi masanay at magkaresistensya ang mga peste. Kapag nasanay sila, ay wala ng epekto ang pestisidyong dapat ay pumapatay o lumulumpo sa kanila, maski gaano kabagsik ang pagkakatimpla.
pangalagaan din natin ang ating sarili at kapaligiran sa tuwing gagamit ng pestisidyo. Palay Tanong. Tama o mali? Sakaling hindi na maiiwasan ang paggamit ng pestisidyo, ipinapayong pagpalit-palitin ang mga lason na gagamitin nang hindi masanay at magkaresistensya ang mga peste. Sagot, tama. Palay Kaalaman. Bigyan ng asukal o puti ng itlog ang pasyenteng nakararanas ng bahagyang pagkalason. Kung matindi, magpatingin agad sa doktor. Yan, okay. So maraming salamat po sa ating mga tagapakinig. Siyempre, maraming salamat ulit sa Phil Rice, ang ating content developer. Ayan, mga farmer enrollees, sa ating natunghayan ang mga aralin na may kinalaman pa rin sa Palay Check System. Sa susunod pong Sabado, pagpapatuloy po natin yan. So napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, Phil Rice at ATI Bicol, sa aming Center Director, Ma'am Elsa, at ang aming Section Chief, Ma'am Prime. Okay? So maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa Sabado po ulit, same time, same station, sa iba't ibang distrito dito sa probinsya ng Albay. Nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan at si Ate Joy Dean. At ito po ang inyong likod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and be smart in agriculture. Diyos mabalas po. O ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon, kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at Phil Rice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.